Ayot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare! Top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang masasabi mo sa mga taong OA? Ay, overacting. Overacting? Ituloy nyo lang yan. Oh. Kasi sa ang mga taong OA, yan madalas yung mga napapansin. So kung nagpapapansin ka sa crush mo, maganda yan na OA ka and all. Say for example, nandyan yung crush mo. Awa. Yung konting tulak lang sa'yo, madadapa ka sa dibdib niya. Ay, Ayun. dapat idapa mo. Oo. Diba? Tsaka yung mga kilala kong super OA, Awa. yung mga galaw, ayun, nasa kulungan ngayon. Bakit nasubsub sa? Nasubsub Sa maling? Sa maling dibdib. Ayun, nireklamo. Ikaw, anong mensahe mo sa mga OA ngayon? Ako bilang isa sa inyong mga pangulo. Yan. Pangulo ng mga taong OA. Ako masasabi ko kasi itong mga taong overacting, sila rin yung mga taong pinakamasarap magmahal. Ay, totoo yan. Oo, kasi itong mga OA na to, limbawa, yung emosyon nila times 1 lang ng love para sa iba. Sila kapag dineliver nila yung pinakita sa ibang tao, nagiging times 10 times 10. Kagi bunshin technique. Diba? And perfect example niyan, yung mga nanay natin. OA umarte, OA din magmahal. Oo. Nag-uumapaw. Totoo. At sila lang yung kayang magmahal sa'yo ng tunay. Oo. Diba? Ikaw ba naman iire? Tama. Mula sa ano niya. Umahal ka talaga niyan. Legit yan, kahit na medyo maasim-asim ka. Ay, nako. Anyway, kabisyo, ito na. Ibibigay namin sa'yo ang huling 2 uri ng OA! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga OA kuripot. Aling Jessa, pabilan nga po ng 3-in-1 na kape. Anong pabili? Ang dami-dami mo pang utang sa akin dito. Papasahin ko sa itong listahan. Baka bukas ako matapos. Aling Jessa, sabi ko naman po magbabayad ako sa inyo eh. Ilang beses mo na sinabi yan? Ilang beses na? Ay. Nay, papasok na po ako sa school, Nay. Sige na, mag-ingat ka anak. Go. Nay, baon ko po. Anong baon? Pinabaunan na kita dyan ng kanin tsaka ulam. Gusto mo pa ng pera? Makakain mo ba yung pera na yan? Nay naman bibili pa ako ng ano ko, Nay. Ate Jessa, alis na ako ha. Isasabay ko na yung pambayad sana ng tubig tsaka kuryente. Lahat na lang. Lahat na lang. Sa akin yung hinihingi. Mukha ba akong sumusuka ng pera, ha? Medyo po. Ay, bangko ba ako? Ha? Kumare! Ano na naman? Kumaring Jessa, ano namang ginagawa mo dyan? Tara na't magbingo! Ayan. Ganyan yung gusto ko. O tara na, kumare. Tara na. Kailangan ko ng pang-rejuve. Tara. Ayan. Ay, pero mga OA sa kuripot, mas okay na to. Awa. Kasi itong mga OA sa kuripot, ito yung mga usualing nakakaipon talaga. May nadudukot kapag kailangang dumukot na and all. Ayan, totoo. Ang nanay ko number 1 din na kuripot. Pero yun nga, may dahilan naman yung pagiging kuripot nila. Yan. Kasi meron silang tinatago, Oo. tinatabi. Pero sabi nga nila sa paghawak daw ng pera, kailangan daw, tignan mo yung palad mo, buka mo. Oo. Kapag daw, halimbawa, naglagay ka ng bigas dyan, Okay. tapos sinara mo, Okay. yung kamay mo, hinigpitan mo, ang mangyayari, di ba matatapon yung mga bigas na meron ka? Oo. So dapat ganun din daw sa pera. Huwag mo masyadong hihigpitan yung paghawak kasi mas lalo siyang nawawala. Ang galing. Dati ka bang snatcher? Ang galing mo sa paghawak. Actually, pangarap ko dati. Uy, pero totoo yun Awa. ha. Ang ganda nung ganun. Okay lang maging frugal, pero not too much to the point na pwede ka nang maka-apekto negatively sa sarili mo at sa ibang tao. Tsaka from time to time, kailangan mo rin na bigyan ng regalo yung sarili Oo mo, di ba? naman. For doing the hard works, di ba? Iba pa rin yung tinatawag na reward system. Ayan. Wala sayong nagmamahal, so buy yourself some flowers. Bulol pa. Ay, anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Dua. Pangadwa, ito ang mga over GGSS. Tingnan
tingnan mo, Gingging, oh. Pa? Gandang-ganda talaga sa akin. Yung mga tao na yan. Gayahin mo ako ganyan. Ha? Paano niyo naman po nasabi? Ay, naku, pag bata talaga, mahina yung observation skills. Oh, kanina sa jeep. Po? Ang daming nakatingin sa akin. Sa'yo? Ngayong nandito na tayo sa palengke, ang dami rin nakatingin sa akin. Kanino po talaga? Sa akin. Kahit yung mga isda, oh, tingnan mo, nakatingin sa akin. Ganon dapat. Ha? Natutuwa po kayo na pinagtitinginan kayo? Abay, syempre malamang. Ibig sabihin, maganda ako. Espesyal ako. Ngayon lang sila nakakita ng maalindog na tulad ko. Ate Jessa? Sige lang, go. Sige, magtanong ka pa. Marami pa akong advices sa'yo. Hindi po. Thank you na lang po. Gusto ko lang pong sabihin na alam ko po kung bakit po kayo pinagtitinginan ng mga tao. Ay, wow! Aba, sige nga. Marunong ka nang mag-observe? Opo! Wow! Pinagtitinginan po kayo kasi may tagus po kayo. At saka po yung crop top nyo, manipis masyado. Kita yung brat tsaka utog nyo. Tapos po may ngat-ngat pa ng daga sa laylayan. Design yan. Basta, kahit ano pang sabihin mo, maganda ako. Okay po. Ayan. Pero ito yung over sa nagandang-ganda sa sarili. Sometimes ako ang perspective ko dito, okay lang eh. Maging tingin mo sa sarili mo maganda. Maging maganda ka, maging pogi ka, sexy ka. Kasi walang ibang bubuhat sa'yo, kundi sarili mo bukod sa magulang mo. Minsan nga kahit magulang din. Anak, masawa ka sa mukha mo. Kakaumay ka, anak. Oo, pero yan, okay din na tinitingnan mo yung sarili mo na sobrang ganda. But again, at the end of the day, kapag sumusobra ka na, medyo nagiging narcissistic ka na. Totoo. O nagiging self-centered ka na, pangit yun. Totoo. At saka gawin nating appropriate. Yan. Ito nagiging issue to lalo na sa mga schools. Tama. No, kasi 'di ba may mga rules sa pananamit. Okay lang naman kasi yan paraan ng pagpapahayag mo ng iyong fashion statement. Expression, ika nga. Kumbaga ba, 'di ba? Pero kailangan din nating ilugar yung pananamit natin sa mga tama at appropriate na lugar. Yan. O wala man nakasulat na mga rules na yan, pero at the end of the day, parang sasabihin talaga natin, halimbawa sa simbahan, or kahit anong klaseng sambahan man ito, sa tingin mo, ano kaya ang appropriate na damit doon na nagre-reflect din sa personality mo na nagdadasal din. Diba? Totoo. Hindi natin sinasabing pangit yung damit mo, pero tama yung sinabi mo, Robin, siya na appropriate dapat. Totoo. Tsaka pinakamahalaga naman dyan, mabango lang yung damit mo, okay na yun. Diba? Wag niyo akong ginagaya. Kasi minsan nag-i-sleeveless ako dito. Tingnan mo, hanggang ngayon, may ubo pa rin ako. Tapos actually hindi ka pa nakakapasok sa building. Alam ko na kapag naka-sleeveless ka. Bakit? Umaalingasaw eh. Wow! Nahahanginan. Ang ganda mo Ang OA natin. Ay, tayo number 1 OA eh, di ba? Legit Requirement yan yan sa pagiging DJ. Tama, OA ka dapat. Totoo. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kabisyo nating OA. Ayan. OA sa ganda. Yan. OA sa sarap. Ayun. Yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shanna. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Muli, this is our pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa... Ay, ikaw pala yun, sabay pa tayo. Minsan na nga lang mag-practice. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shanna! Sasakyan si Ka!